Kaya hindi natin makita yung mukha kasi naka-cover. Ang ganda siya. Dito na lang. May hati lang sa gitna ko ng lalo. Ito yung halos hugis lang ng face eh. Na-intercept kasi yung bilidan dito. Yung shadow ng arm. Forehead yun. Yan tinatawag niya. Below. Below. May nag-open ng Okay. Kikita ka.